Hey guys, good afternoon. Today is October 27 and hindi ko sure anong oras pero huling check ko 3:35. Pero ayun, hindi talaga to yung dapat una ko i-film. Dalawang video i-film ko ngayon. Isang makeup tutorial which is yung ang tagal-tagal ko na plano na yung normal makeup and ito, vlog. Pero, ayan, excuse my face, wala pa po akong ligo ng oras na. Wala kasi kaming ng tubig. Hindi ko alam kung bakit. Pero yeah, anong oras na? Anong tawag doon? Wala naman akong ginagawa ngayon. So, kaysa maging unproductive, ayan, mag-vlog na lang tayo. Huwag niyo lang pansinin yung mukha ko. Pero yun, ang bala ko is, syempre, about ulit sa kwarto. Mag-ayos muna ako ngayon. And ang bala ko, ito, yan, yung panda na yan. Bala ko siyang tanggalin dyan. Bala ko siyang ilagay dito sa may gilid ng desk ko. Kasi ayan, ito mga wallet and mga maliliit na bag. Ayan, dyan nakapatong dun sa half. And may mga bag dito. So, naisip ko, lahat na ng bag ko, ilagay ko sa ibabaw neto. So, para mas organize siya na lahat ng bag. So, yung panda and ibang stuffs, dito ko na siya ilagay. So, yun lang naman. Tsaka ayusin ko lang yung desk ko. Kasi ang gulo niya na ulit dahil nga exam week namin nakaraan. So, ang daming mga reviewer and all dito. So, yeah, again, wag niyo lang pansin yung mukha ko. Diyan ko na lang kayo siguro i-presto kasi parang hindi niyo rin makita kung dito kayo i-presto sa isang desk. Pero tanggalin ko na ibang gamit-gamit kasi may mga ibang gamit dito. Like ito, may vitamins, may hand cream. Tanggalin ko muna siya. Ayan, may speaker, may mini speaker from Miniso. Sobrang cute nito. Ayan, yung stuffed toys. Can you tell me why? Can you tell me why I'm down? Ito pala, pepper spray. This is a must, lalo na ngayon. Masyadong madaming nangyayari sa paligid. Itong for nails, hindi ka naman nandito. Ganda nandito sa drawer. Yeah, I wanna. Mga shades ko, ayan, sinama ko sa siya ng kay Panda. Kaya siguro hindi ko lang siya palalagay. So, yeah, ito siya. Ganito siya kalaki. Kalahati ko siya. May malikabok siya ng menu na. Why it's getting colder when the sun come out? Tanggalin ko na muna itong kalahati para mapulasan ko sa buo. Another day go by, don't know what got me down. June blues, yeah, I got the June blues, yeah. Walk down like who you, yeah. There's something you can use. Ayun na siya. Tapos ko na siya pinasan. Makakita. Ayan na siya. Ayan. Malinis na siya. And, hindi ko lang inipit yung mga bag ko dito. Ayan, mga pang-everyday bag ko. Mamaya, tour ko kayo. Sabi mo ako ano yung naka-display. So, yeah, na-image naman natin. Like this one. Disagree, don't tell me. Now you with infinity, we 98. Trust that he be good. On the ball like BB, don't make no mistakes. Got the faith, the 18 just not gon' be the same. Finna bleed down generations, not gon' be in vain. Too young, why you gotta go? Why you gotta go? I just wanna know now. Too numb, try and get known, Hope you free your soul, I might have caught the June blues. Yeah, I wanna drown myself inside the juice. Yeah, you know I keep on running from the truth. Was that not? I'm just a lonely fucking youth. Now when I drive around, don't fill it up. Why it's getting colder when the sun come out? Might just waste away, don't know what life about. Another day go by, don't know what got me down. June blues, yeah, I got the June blues, yeah. Walk around like who you, yeah. There's something you can use. A few moments later. Ayan, I'm done. Nakalagay na siya lahat. Wait lang, pakita ko sa inyo. Ayan siya. Ayan yung view niya. Actually, pangalawang
ano ko na to video kasi pinatay ko electric fan kaninang ingay. Ayan, ito lang. Everyday belt bag. Tapos ito mga shoulder bags. Ayan, ito pang mga church. Ito pang everyday ko itong tatlo. Ayan. Ito pag pinakamalaki, pag overnight, ganon. Nag-stay kami sa lolo namin. Ito pinakamadalas ko magamit. Ito naman, ayan, meron akong purse, dalawa. Tapos ito, body bag. Ito rin body bag. Meron akong maliit na shoulder bag dito na color red. Ayan. Tapos ito body bag, body bag. Ito and backpack. Ito yung pinakagamit ko na rin na backpack. Ayan, Harry Potter yung ano niya. Pero yeah, that's it. Meron lang pala ako isang, ito, handbag na dito ko siya sinabit kasi medyo off siya. Ayan, pang mga special events. Ayan, ay shit, bumagsak. Ay, sorry. Ayan. Pero ayun yung view niya. Ayan. Medyo okay naman kasi parang nag-i-slide yun dito sa part na to. Tignan ko pa, figure out ko pa kung ano yung pagkakasunod dapat para hindi mag-slide. Pero yeah, move on na ako dun sa may pinagtanggalan ko na itong bags na to. Hey guys, I'm back. Ayun, may ginawa lang ako saglit. Pinatawagan kasi sa akin yung sa tubig nga namin dahil hindi namin alam ba't hanggang ngayon wala pa rin. Pero ayun, nalipat ko na yung panda dito. May pakita ko sa inyo. Kaya lang, hindi ko ngayon alam kung saan ko lalagay ibang stuffed toys na kasama niya kanina doon. Meron akong dalawa dito. Actually, tatlo sila. Ayan, SpongeBob, tapos may teddy bear, tsaka itong super cute na parang lips na may face. Isip mo mga saan ko na sila ilalagay dahil puro na po display ang aking kwarto. Siguro mamaya, isipin ko muna saan ko sila ilalagay and paano ko ayusin yung ditong part. And update ko ulit kayo. Wait lang talaga. Hey guys, it's currently 4:20 na, 4:20 something. And tapos ko na ayusin yung ditong part, yung dalawang yan. Binilisan ko na kasi nagsisimula na po akong magka-allergy dahil sa alikabok. Pero yeah, pakita ko pa rin sa inyo. Yung dito pala, binalik ko ibang things like this one, yung speaker. Kasi pairing naman siya with this belt bag. Tsaka yung light ko doon. Kasi in case na magka-brown out, meron akong mini light doon. Kasi ito yung sa gilid niya, wait lang. Ayan siya, yun yung panda. Ayan, pinatong ko na lang sa kanya yung mga stuff toy. And ayan yung schedule ko. Ayan, yung inayos ko na nakaraan. This one. So, ayan, pinatong ko lang sa kanya. And that's it. So, inayos ko dyan. Meron lang akong ibang things na hindi ko pa alam saan nilalagay. Like this, yung mga shades ko. Ayan, hindi ko alam saan sila ilalagay. Kasi, wala nang space dito sa drawer ko. Eh dati nakatabi sila dito sa panda. Sipin ko na lang ngayon. Na-school niyo ibang gamit ni Casey dito sa may gilid ko kasi bala ko siyang bilhin ng organizer, di pa ako nakakabili para sana doon lahat ng things niya. Pero sa ngayon nakalagay muna siya dito sa may gilid ng desk ko. Pero yeah, that's it. Wala naman ako masyadong ayusin for now. Yeah, wala na ba? Hindi ko na lang alam. Siguro update ko na lang kay mamaya kung ano mang maisipan kong gawin. At syempre, maliligo po muna ako. Hindi ko walang katulad dahil nakakayat mga aking face. Pero yeah, I'll see you later kasi hindi ko pa natin i-end dahil masyadong pa maikli yung vlog. Pero yeah, I'll update you. Hey guys, quick update. It's currently 6:06 in the afternoon. And guess what? Wala pa rin tubig. So, hindi ko na siguro matutuloy ito ngayong araw. Ano siguro, kinabukasan na lang ulit yung kasunod netong clip na to. Pero yan, ginagawa ko lang is yan, nag-YouTube na nagkaka-Angel Stage. Eating snacks. Pero yeah, I'll see you guys tomorrow. Update ko lang ulit kayo para naman hindi masyadong malayo yung pagitan ng next clip. Pero yeah, bukas na ulit siguro yung sunod na clip. See you guys tomorrow. Bye! It's the next day. It's 8:27.
Tapos ko lang maghilamos. Pero tapos na din yung first subject ko. Diba? Yes po, hindi po ako naghilamos before my first subject. Antok na antok kasi ako kanina. Nag-join na lang ako dun sa Zoom namin agad. Oh my God, may tissue. So, ayan, ngayon, medyo matagal pa yung second subject ko. Tapos nagugutom ako. Naghilamos na ako tsaka toothbrush. Kasi baba ako para kumain. Ayan, yun na lang muna. Hindi ko makailangan mag-ayos dahil wala pa akong klase. Pero yeah, bibis lang ako. Kasi nakapantulog pa ako. And baba na ako. Tapos na ako, baba na tayo para mag-almusal ng pahal na angle. Ka-double chin ako. Let's go. Hi guys, had to mute this part kasi sobrang ingay ng radyo nila mami, pero this is basically my breakfast.